Hello, mega love shoutout. Narinig ako, Regine. Alexander, Regine, Jesset, hello. Uy, ang mga angels. Na-miss ko kayo. Kumusta kayo? Kumusta? Ang hirap, uy. ah! Nakakainis itong aking Celine, hello, mega love shoutout. Narinig ako. Maring Leonida, mega shoutout. Rinig ba ako dyan sa baba, Regine? Maring Leonida, rinig ba ako? Uy, thank you naman dyan sa inyo. At hindi kayo nakakalimot. Salamat. And salamat din kay Sis Helen. Pasumpot-sulpot ako. Mag-live lang saglit. At may lakad ako. Ayan, tugang. I miss you. Sige. Grabe ka. Kuli. Wala akong mic. Iwanan mo na ako. Lency, hello magwapa. Magalang shoutout. Ganyan ka. Saglit lang din ako, tugang. Bye. Shouty ate, tugang. Hello gwapa. Magalang shoutout. Rinig ba ako, Lency? Kasi ang hirap naman ng Ayan. Ayan, tugang naka-live na ako. Halika na dito. Thank you, salamat. Rinig ba? Ay nako, nabungog na ako. Kung sa Bicol, bungog na. At hindi na marinig. Ayan. Thank you, gwapa. Salamat sa mga nagpunta. Mega love shoutout. Ayan, mega love shoutout sa nandito. Bye uli. Ay, magtampo na ako sa iyo, nang aabo. Nakikita kita. Ang tagal mo kaya sa isang live. Tapos sa akin, bye agad. O, goodbye na. Opo, pakinig naman po kayo. Ayan. Sige. Thank you, Regine. Ayan. Saglit ha. Asan kaya yung aking, nawawala ako eh. Dan share, thank you, gwapa. Salamat sa pag-share. Ayan. Wala yan harang kasi, nakaka-hurt ka talaga. Tugang nga abo. Yan ang sinasabing, pag hindi mo na love ang isang tao, gano'n na. Wala na. Diba? Hello, Pinay in Andorra Channel. Ayan, mega love shoutout. Ayan, pakita ako kahit wala akong wala akong yan. Babawi ako pag sige, mega love shoutout. Pakita ako kahit walang lights. Sa light lang sa likod ko. Halika na, tugang wag ka na dyan sa chat. Ay, dito ka na sa live. Uy. Halika na dito. Kasi kahapon kasi may pinuntahan kaya hindi Ayan, thank you sa 8 viewers at sa mga angels dyan na nagpapadaba sa akin. Ayan. Kasi si Tugang nangaabo, hindi na ako padaba. Padaba na yung iba. Ayan, may love shoutout. Thank you. Tugang halika na dito. Saan ka ba? Tulog ka ba? O nagtitok-tok ka na naman? Sana all nagtitiktok. Ang ganda ng TikTok ni Tugang Anhart. O, diba? Ang daming yan. Follow nyo. Ay! Tugang! Ikaw talaga, wara-wara ka man. Tugang Eugene! Tugang Anhart! I miss you! Alam mo, malaskot sana naman ako. Nag-live lang. O, diba? Kasi na-miss ko kayo. Hoy, Anthony Adan. Hello, may love shoutout. Hindi. Mayroon bago ngayon. Diba? Kung ang Instagram ay IG. Ang Facebook ay FB. Naman ang TikTok? Wala lang. Manabasa lang ako. Uy, good vibes lang. Hindi ko nang nalalagyan ng good vibes yan. Uy, Eugene na aakyat ka na kasi iwanan ko sa inyo yung channel ko. Pwede bang iwanan? Hoy, nangaabo. Di kita
padangat lang kita. Uy, pag nagpapadaba tsaka nagpapadangat, dapat ipinapakita ha. Kasi ayoko yung parang ano ba yon? Na sinasabi lang, pero hindi naman ginagawa. Ayoko yung gusto ko may gawa. Hindi puro salita, kundi sa gawa. Ay, nako. Mainit. Oh, tugang anha, dali ka na, Regine. Manoy Eugene, mega love shoutout. Ay, nako. Malapit na akong umuwi, guys. Akala nyo kakanta ako. Hindi ko kayo paakyatin. Joke lang. Ay, hindi pala. Doon ako sa channel kong isa na walang tao. Kasi walang kaagaw sa mic. Ayan, shout out kay Auntie Codet. Tugang Anhart. Halika na, Eugene. Baba ka na dyan. Oy, naku, si Eugene pa. Ano na naman dyan ng ano, oh? Ewan ko dyan sa'yo, oy. Dali, kakain ako. Ay, ito. Baba ako ng hagdan. Bakit nag-Facebook ka na naman dyan? Ano yan? Tugang kung ano. Nahiling kita sa ano. Kaso ba sa bingguhan? Siguro bingo ka na naman. Marin Yunida, salamat. Ayan na, may hagdan na dyan. Wala tayong lights, guys. Talagang, tingnan. Nagbibingo si Eugene. May isang bingguhan kanina. Tuga, akyat na kuya yun. Akyat na kasi, makakan ako ng pistachio. Dali na. Teka ba nagka-akyat duman ka bago sa bingguhan? Wala ka madaming naka-live. Kaya lang sabi ko bago ako lalabas, mag-live ako. Kasi, wala akong ganap. Sayang yung nagbingo si Eugene. Nanalo ka ba doon? Akala mo, hindi kita nakita kanina, ha? Para bingo ka. Para bingo ang tugang kong gwapo. Sisay pa dyan ang tugang kong gwapo. Ha? Nahuhulog yung chinilas ko. Tawa ka na ng tawa dyan, oh. Andyan na si Eugene Paranyel kong tugang. Talagang padangat ako. Pinapakitang padangat ako talaga. No? Oh, saan? Agoy, nagbingo. O, tugang kong gwapo. Nakabingo. Ano yan? Shut up! O, nanalo ka ba? Bingguhan, tugang? Pabarato man. Saan? Saan bingo? Doon ko nagbibingo eh. Nahiling kita dyan sa... Kala mo, ha? Yung mga akala nyo wala ako doon. Nandun ako. Saan? Kay Waiko? Waiko TV? Ay, Manila, thank you. May pinupuntahan na yan, tugang, na iba. Tugang Anhart. Ay! Sige, magmaratis tayo tatlo. Di ba? Mga tugang ko pala. Happy birthday! Happy birthday, Stephanie. Nasa lang ako, nasa cellphone. Ako makyat. Okay lang, tugang. Ay, Oo. kailangan reserve ang boses sa pagkanta. Naubo pa rin to, tugang gang. Eugene. Ba't ka nagtatago ko yan, Eugene? May pinagtataguan. May galaw siya na GSL Travel Vlog. May galaw shout out. Bigyan kita ng jacket. Ayan. Yun lang. Okay. GSL Travel Agoy. Vlog. Diba? Anong agoy? Ano kaya? O GSL. Shout out, thank you so much. Bicol pala si GSL. Tugang. Taga Sino? Dati na akong dikit sa'yo. GSL. Hi, shout out GSL. Thank you so much for coming. O sige, kanta ka muna tugang kung gwapo. Sige.
Sige, sabi mo. Ayan, para sa inyo lahat guys, sana magustuhan niyo ang aking kakantay ngayong gabi na to. All the way from Imus, Cavite City, Philippines. Ayan, sana kayo sa mundo. Magandang gabi. Mas una sa balita, report ng chismosa, ang nagalit dahil sumusobra. Ngunit hindi patinag, dumadami pa sila. Duty pala nila ay pagkalat ka. At pag iyong kausapin, bait-baitan niya, para di ka magalit, umiwas sa kanila. Os biglang magyayaya, kainuman mo pa sila. Okay, pagkaharap, mamaya hindi na. Marites ka nga, legit yan, dahil chismosa ka. Marites ka nga, visit ka, dahil sinungaling ka. Marites ka nga, dyan vlog, dahil na plastic ka. Marites ka nga, sa ugali, walang duda. Hindi ka. Of course, GSL, ayan. Jisumay na bang isa yung gabus mga tugang. At maraming salamat sa inyong support to our beautiful host and lovely co-host on Hard TV. Regine, thank you. Pakishare naman guys yung live TV ko ng Espanyola. Alright, thank you. Just drop your link guys sa mga bago dyan. Pa-support na lang po. Thank you. Minsan sarap patulan kapag chinismis ka. Pinto nila ay kulang, minsan na may sobra. Tapos malaman naman kay aling salimong kapitbahay, sinisilaan ka raw ng iyong kaibigan. Marites ka nga, legit yan, dahil chismosa ka. Marites ka nga, visit ka, dahil sinungaling ka. Marites ka nga, nagigil, dahil nga plastic ka. Marites ka nga, sa ugali walang duda. Marites ka nga, legit yan, diesel, chismosa ka. Marites ka nga, visit ka, dahil sinungaling ka. Marites ka nga, kagigil, dahil nga plastic ka. Marites ka nga, sa ugali walang duda. Marites ka nga, anong latest nangunguna. Marites ka nga, ang dakilang o susera. Bagong version ni Kuya Eugene. Parang galit na galit ka kay Marites. Oo, parang galit na galit siya kay Marites. Oo. Parang Bakit naman? yan tugang. I don't know. Parody song? Parody! Parang may pinagdadaanan ka ba kay Mare? Test. Wala! Mag-share ka dyan. Kanta lang yun. Okay. Mm. Kanta lang daw, guys. Ayan. GSL Tama, Ayan. thank you. John Vlogs, hello. May galaw shout out. May Jan Vlog, shout out Jan Vlog. Nawala na si Jan Vlog. Dyan lang, magalang siya. Eugene. Share Ayan, out. Jan Vlog. Anak mo ba yung Jan Vlog? Yung pinapromote mo? Si Jan Vlog. May binaba siya? Wait lang ha. Ah. Tatamsa ka natin.
Ay, Ayan, dana. GSL. Anhart TV Dandikit. Well, thank you so much, GSL. Ayan, Ay, puntahan natin. Ay, thank you, Puntahan natin si GSL. GSL. Ayan, Babalikan kita 708. mamaya. 786 guys. Ayan, 787 ka na. GSL. Ayan, all the way from Imus, Cavite City, Philippines. 786. Alright. Yan mo yan. Ayan, ito This pa. is Travel Vlog. Mega love shoutout. May mga Ito pa, Babalikan natin seven. mamaya ka. Baka malaglag ako eh kung magdikit Ayan. ako dito. 788 ka na, GSL. Ayan, basta, huwag mo nang balikan yan. Nakabil all yan. Ayan, Club Paradise Palawan. Ay, nasa Palawan ka, sana all. Mag-ano ka, mag-live ka tugang. Mag-live ka saan? Sa Facebook. Nandito kasi yung kapatid ko. Nag-inuman kami. Kagabi pa kayo nag-inuman ah. Oo. Saglit lang yun. Sana all. Nag-inuman Pumasyal din kasi sila, dito. Tugang inuman din sila. Nung Friday night. Friday night. Oo. Ah. Hindi kanta ka tugang kasi wala na, tayo na lang tatlong nandyan. Pinay Inandora, salamat. Sige. Oo. Oo. Paborito to ni Bicolana Espanyola. Ano yan? Ano yan? My choice. Ano yan? Ha? Wala. Hindi yung kanta. Basta paborito mo to. Oo. Dami ko Sige, kayang kantahin mo paborito. na kuya. Ay ba yun siya? Paborito ko ito. I want you always to remember. Paborito mo ba yan kuya? Want you to be part of my dream. Sayang naman naka-post. Was so lonely without you. Isayaw mo yan, ikiling mo. I was so calm, just like a statue. Being with you must make me complete. Yan, o. I can feel your loving breaths inside me. I can hear you whispering the same one close to me. Every day, that night, I know that I could feel so right. Every day, into the night. Let me be the one to hold you tight. I can't let go. I can't let go. I can't let go. You want me, don't you know? Would you give me just a lifetime? I stand beside you, the years that come and go. Nothing at all to stand away. Yeah, I can feel your arms so deep inside me. I can hear you whisper when you wanna stay close to me. Every day and every night, never thought that I could feel so right. Every day and through the night, let me be the one to hold you tight. I can't let go. I can't let go. La Coachella. I can't let go. You apart me. Don't you know?
I can't let go. I can't let go. I can't let go. You want me, don't you know? Thank you so much, Jensel. Thank you. And of course, that was your official. Thank you so much for coming. Just drop your link, guys. Back to you, host. Thank you to guys. Eugene. Yes. Ayan, Las Quachera. Official. Ayan, may 1.7 na survey. Ayan. Guys, sabi pa dikit-dikitan kayo dyan sa mga gusto ng banana. Ako hindi. Wala na naman! Ayan, dikitan kita Sarah. Nakbuhula, salamat anak ko. Ayan, may galaw siya out. Ito ang, bakit? Ba't tawan-tawa siya? Nakita mo si Eugene. Sige, kantahan ka. Guys, palaglag sa nakapin. Dinikitan ko na yung dalawa. GSL. Thank you. Bel lang. Hindi ako makakomment. Hindi ako makadikit. Nag-iisang cellphone lang po. Basta kanta ako sana all sayawan. Sayawan. Para kay Gamay. Gamay para sa ito. And thank you so much. Dapat magbikini ka, kuya. Aking pang naalala nung siya may nabubuhay pa. Ang sabi niya'y gawain ay kang mabuti. Tulungan mo ang iyong sarili. Nais na hindi nasunod. At ako'y may dahilan. Nais ko'y umawin tugtog ng gitara. At ako'y kanyang pinagbigyan. Kami nagkahiwalay pagkat ako'y ng ibang bayan. At kami muling nagkita, siya ay bangkay na. Ano ba? Manaw na ang aking ama. Ano? Dalida, thank you so much, ha? Gamay, thank you so much, bulang na gamay. Sa mga angels dyan, thank you so much, guys. San man siya naroon, mga payo niya'y tatagayin ko. Kanyang alaala ay lalagi sa isip ko. Kahit siya'y wala na. Dinida, ibang naalala. Siya may nabubuhay pa.
sabi niya'y anghel ay kang mabuti. Tulungan mo ang iyong sarili. Tulungan mo ang iyong sarili. Diba? Tayo host. Ay, angel. Umbitahan mo natin, kuya, yung mga angel dyan sa, sa linggo. Baba mo to. Ay, baba ko tugang. Wait lang, ha? Baba mo yung ano, upcoming ano. Hindi ko maibaba, Wait lang. kuya, eh. Isa lang yung phone gamit ko. Okay. Ayan mo na. Si Bicolana na. Tingnan ko kung ano. Ayan, ito na. Okay, okay, si ano, Gainalin, kuya? Si Gayna? Oo. Hindi, may ano yun. Mahirap ang signal nun ni Gayna. Pero try, ano ko siya. Pag Si gabi kasi Unica na mahirap. lang. Ay, sige, ikaw. Pero kung gusto mo, meron akong ano dyan, magaling na mag-moderate. Sino? May dalawa sekretary ko eh. Eh, sana all may dalawang sekretary. Oo, dalawa sekretary ko. Si Alona Magdadaro. Sekretary ko din yan. Oo. Sana Magaling all din sa- lagayin yung mayaman. Magaling Ikaw yun na sa bahala, mga Kuya ganyan. Eugene. Oo, ako na bahala doon. Si Gamay yun dyan, si Gamay. Oo. Si Gamay, shoutout sa iyo dyan. Iba talaga to. Akit ka na, Gamay. Ano na naman yun? Nung iba? Na. Iba't naman na ang tugang kung Basta ikaw na, Kuya Eugene, bahala ha. ang ano. Sa plano Oo. natin. Hindi ako marunong eh. Oo, ako walang secretary. Meron ka, ano ka ba? Meron kang rater, meron kang editor, Ay, sana meron all. kang mentor, meron kang Wow. advisor. All in one si Kuya Eugene Tugang. Hindi, si Gamay yung sinasabi ko sa'yo. Yayamanin kasi yan. Alam mo, Oo. paano naman, Yan. pa-share naman dyan ng ano, yaman. Eh guys, pa-share naman guys ng live ni Bicolana Espanyola. Hindi kasi ako nag-share kasi malalaman nung girlfriend ko, nung mga ano ko dyan kung nasaan ako eh. Ay, naku. Mentor lang ako. Maganda yung masundan ka, Kuya Eugene. Okay Hindi, lang. Ako, ayaw ko nandiyan nag-share. si Ate Celine. Sinabihin mo Si mga Celine. girlfriend. Marami ka bang Ay. girlfriend? Wala Kuya akong Eugene. ganyan. Wala akong ganyan. Oo. Kakasabi mo lang eh, masundan ka ng mga girlfriend mo. Kaibigan yun, kaibigang babae. Ano ka ba? Hindi. Alam mo tugang. Hindi pa. I-share ito, may nakabidyo dyan sa kanya. Basta Isa wala o akong dalawa? ganyan. Isa o dalawa Dal- Tugang? Alin? Nakabidyo sa'yo. Baka book na sila. Girlfriend, reveal, Gamay. Isang, shoutout. Isang. Tugang isang! O si Isang, dahil ni Isang ngayon ha. Madami ng tao yan ngayon si Isang. Oo. Ay, iba talaga yung ano, friendly. Ako hindi na ako friendly. kasi wala ng Umaakit na tao. si Tugang eh. Oo. Nagtagpo kami kanina sa isang live. Ah, talaga? Oo. Pero sa baba lang naman ako din. Hindi naman ako naakyat. Hazel Tour, Pavel. Thank you, ha. Shout out, my jowa. Alam mo ata, Gamay. Gamay! Nak! Alam mo siguro kung sino? Ala kayo. Gamay. Patay kayo pag nandyan si Ate Celine. May trabaho yun. Kasi Ah. nag-live nga yun, silent eh. Tugang sila. Oo nga, lagi nga naka-live yun. Halos araw-araw na rin eh. Ang sipag ni Ate Celine. Mag-live. Tanungin mo kung nasahod. Hindi mo naman kasi pinapaliparan. Ikaw naman.
O di ba, Sino? sahod naman siya sa ano? Ako, ako once na sinabihan ako na ganito, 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 sinusunod ko yan. Oo. Sana all masunurin ko yun, Eugene. Oo. Ako matigas ulo ko. Joke. Joke, konti lang naman sana. Oo, dadami yan basta alam mo kung yung mga singer kayo, titignan nyo naman yung isang live stream. Ito, Martes lang naman to eh, di ba? May mga nagda-live stream dyan na tamang kwentuhan lang, yung kanta lang na, hindi naman kagalingan sila. Kaya sabi naman nila hindi sila singer. Oo. Kaya may mga magandang inaakyat na, sa ano lang, Maganda getting to know each other. Oo. Kasi ikaw yung pakakantay nun eh. Ang ibig mong sabihin, kaya mo ako naakyatan kasi hindi naman talaga ako magaling kumanta. Hindi. Ako, dito sa channel mo, regular na ako dito. Oo. Sana all regular! Bibigyan kita ng... Regular guesting na ako dito. Uy. Ayaw mo yata eh. Anong ayaw? Pwede mong i-live. May nakadigitan nga ako kay Beautiful Sod Alicia Ali ngayon. Ang laki nung channel. Tinignan ko yung kung ilan yung tao. 2. Pangalawa ako. Ewan ko lang, siguro. Parang nadikitan mo rin yun, Kuya Eugene. Ganon. Kasi nandun din ako kay Alicia Ali kanina. Nakita nun. Pakyat pa lang ako. Nawala ka na eh. Regular. Umiikot ako, Kuya Eugene. Ang daming naka-live eh. Sana all regular. Regular naman ako sa iyo buong na nagamay eh. Ayaw mo ba? Ano daw yun, regular? Ano, Kuya Eugene? Regular size? O anong klase regular yan? Medium. Medium lang. Ganito lang guys, maritisan lang tayo kasi good vibes lang para Anong irregular isang? Ikaw naman isang eh. Pag nagla-live ka, di mo naman ako ini-invite eh. Di mo naman ako ini-invite na, oy, Eugene, akyat ka dito. Wala ka namang invite na ganun eh. Maratis tayo, Ninang. Oy, gamay. Kumain ka na dyan, uy. Sige, sige. Thank you, Isang. Ay, napunta na sa akin si yung kaibigan mo, si Kate Row. Oo, madalas din pala yung kila Miss Snow. Kaya nang-aabo. Nagla-live na ba sinang aabo, Tugang? Hindi pa. Hindi pa, Snake pa rin ang nilalaro niya? ML. ML na nilalaro niya, hindi na yung Snake. Hindi na. Kasama niya si Buboy FW, nag-ML. Nagla-live kasi yan siya, tulog ako. Oo. Ewan ko bakit yung iba nagla-live ng na pupunta sila sa sa worm. Yung worm. Game. Ang abo. Bakit ka na dito? Magaling din ang boses ni Nang Aabo eh. Natatawa ko kay sino ba to? Sino ba to, Manay? Iburlagaw.
Nagkata na kayo. Hindi ako makakanta, Kuya Eugene. May ano pa ako, may ubo. Ganun ba? Ah, sige. Kanta ako. Eh, bumaba siya. Ito na. Alive din pala si Batang Ala eh. Ah, diba? You are my destiny. You are what you want to me. You are my confidence. Sunday night. That's what you are. You hold my sweat away. You share my memory. Helena de Pasa, you are my dream come true. Next, release me. That's what you are. Heaven and heaven alone, and take your love for me. Cause I'll be a fool to ever leave you again, and I'm poor I'll never be. You are my destiny. You share my reverie. You are more than life to me. That's what you are. You are my destiny. You share my memory. You more than life to me. That's what you are. Thank you. Back to you, host. Isang thank you. Nalaglag ako. Ayan, Sunday vibes tayo ngayon. Mga old songs maganda ngayon. Ano yun? Elena. Yung ano ko yan, 1940s. Oh, ito na Decided mo. 70s ako eh. Para sa kami, hindi ko lang matanda lang ako sa buwan dyan, no? Weh! Oo, malapit na yung birthday ni Bicolana Espanyola. Yahoo! August yan si Bicolana. Eh, para kay ano to? Para kay Helena. Onika, shout out. In my headache, younger so to me, everybody seemed to have time to devote to me. Everyone I saw, elsewhere below me,
Once upon a song, main attraction couldn't buy a seat. These celebrities who died to me. I have every accolade this time of me, and so you see, if I never sing another song, it shouldn't bother me. I had my share of pain, you know my name. If I never sing another song or take another bow, I would be fine, but I'm not sure how. Elena de Laza, shout out. Always posing that you love it all. Do you have to learn to act like you're above it all? Everything I need, the world applauded. Once upon a star, and frame citation, and in every walk, get the scrapbook full of quotes I can't recall at all. There were times I feel the world belonged to me, and so you see, if I never sing another song, it shouldn't bother me. I had my share of pain, you know my name. If I never sing another song, or take another bow, I would be crying, but I'm not sure how. La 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 la. Ayan, back to your host. Amanda the Love, shout out. Sangayan. Shout out. Kanta ka pa dyan, kuya. Ha? Kanta ka pa dyan. May ubo pa kasi ako, natahol pa. Ah, sige. Huwag na yung My Way. Pangit yung ano ng My Way. Baka ikaw'y mabaril dyan, pagkantahin mo yan eh. Ito na lang, kuba na lang. Parang kay Helena to. Helena, shout out, Helena. And thank you so much, guys, for coming. Oh my God, thank you so much. And I'm in the silence lane where love has been. And in your eyes I look, I've never seen. If I have found the words, you might have stayed. But as I thought to speak, the music played. As Barbara danced away around the floor, I sat and watched you walk towards the door. I had a plan of yours, such as you stay. As you took his hand, the music played. Donita, thank you so much. And Alan, thank you so much. Sonica, thank you.
across the darkened room without a sun or soul. You've been something more than friends before. Well, I was hurting you by clinging to my pride. I have been waiting and I got him to your side. I couldn't say the things I should have said. Refused to let my heart control my head. That I was made to see the price I pay. As I held you close, the music played. Thank you. Ikulana, shout out. Unheard. Ano kuya? Kanta ka na. Hindi ako makakanta. Narinig mo yung boses ko kay pangit-pangit. Sige na nga. Ay guys, maraming salamat tayo. 9 million Isindamas. Thank you so much. Anam, baka may ano ka dyan, upcoming ka dyan, you can drop your link, ha? Thank you so much, Helena. Thank you so much, Helena. Baka gusto niyo sumali dyan, guys. Umakyat. Makidyan may kay Kuya Eugene. May upcoming si Anhart guys on March 19, ayan, 7:30 p.m. Philippines time. Sa kanyang birthday GLS, may pa game si Anhart, ayan, may pa Gcash, alright. Normal LS lang kuya, hindi DNS. Ha? Birthday LS pala, LS lang. Yan. Ito yung mga paborito mo, Sige Hey, kuya. Gwen. Matanda na talaga. Where do I begin to tell the story of how great a love can be? Mary Goss, the sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love she brings to me. Where do I start? With her first love, she gave a meaning to this empty world of mine. There'd never be another love, another time. She came into my life and made a living fine. She fills my heart. She fills my heart with very special things, angel song, with wild imagining. She fills my soul with so much love that anywhere. Let it go, shout out, whether alone or could be lonely, I will spot. How long does it last? Can love be measured by the hours and the day? I have no answers now, but this much I can say. I know I need her till the stars
all burn away, and she'll be there. Noah, shout out Noah. Olive Official, thanks for saying. But this much I can say, I know I'll meet her till the stars all burn away, and she'll be there. Anida, dyan na. Thank you. Okay, thank you, Tugang. Okay, shoutout muna tayo. Naknairikos, may galaw shoutout. And si Papi Arfi TV nandyan sa sa Facebook page ko. Ayan, happy birthday daw Tugang Anhart. And kanina may comment siya, gwapo daw ng singer ko. Siyempre, gwapo talagang mga singer. Ano to, Mga Gang? artista. Happy birthday daw sabi ni Papi. And sabi, ang gwapo daw ng singer ko. May kamukha. Ay, oo. Mga singer ko talaga gwapo. Thank you, Papi. Happy TV, Yahoo! Ano ba yun? Naknairikos, may premiere and si Noah Alif Official. Thank you, Tugang. Marilunida, thank you ha. Salamat sa Guys, wag niyong kalimutan. Sisi Anan, thank you ha. Wag niyong kalimutan yung ni Tugang Anhart ha. Mga angels, ayan. Mga angels na laging nagsusupport. Alam ko na kung sino yung mga ilan, di ba? Support Andyan niyo si Tugang Helena Anhart Dinlasa. sa kanyang birthday. And si Chichay ba may may access na ba dito sa stream niya? Thank you guys ha. Ate Aba, Ann. nandiyan na ako. Thank you na. Kuya Yuchi. Aba, Damunggol. I miss you, Damunggol. Kung I miss kapatid. you. I miss you, I Ano? miss you. Natuto ka na bang mag-drive? Ano pa? Konting practice pa more. Kuya Yuchi. Sige. Pasyal ka dito, tuturuan kita. Turuan kita magbangga ay. Katuog. Katuog. Basta, Vlog. mula na mag-drive ha. Wag lang mag-chicks. Ay, bawal yun. Ay, Nakabakot Nericos. na. Punta tayo ng punta tayo dun sa Libertad. Meron dun. Saan? Sa beer house? Libertad. Sa beer house? Oo. Sama ako, kuya. Sama ako. Uy, isa rin to. Di Huy, pwede babae tigil doon. ka dyan. Tigil ka dyan, Ate Ann. Bantay, kasarado ka ng anak mo. Ayan, sangay from An-An. Sangayan, sangayan. Namiss kong umakyat. Gusto mong sumakat. Gusto mong akyat sisi. An-An, mahal mo tong An-An. dalawang gwapo. O, diba? Ikaw naman Papi. Lo, hindi ako gwapo ninong. Tingnan mo, magkamukha pa yan. Mabuot lang ako. Parang magtatay. Aba, Mabuot magpakita ka lang naman kanina. Damunggol ka Katagal kitang hindi nakita. Ay, hindi mo naman ako makita, Ate Ann. Maitim tayo eh. Ay, maputi na po ako. Maitim tayo, aba. Pakita ka na, nak. I miss you. Si An-An, kasama sa sa Libertad. Sama. Sama. Ate Ann. Ako ayaw yung isama. Kahit sa ano lang ako, umita, isama yung Ay, sa wala. umita. Ate Ann. Wala akong mahina. Tugang Borlag daw. Hello. Ate Ano Ann, naman? lapit ka pa ng konti. Andyan na si Burlagaw, andyan na. Lapit ka ng konti sa camera mo. Ay, dyan si Ninong sa baba. Oh. Ano? Lapit ka sa camera. Dali. Wala akong pambili. Ang lapit ko na nga sa camera, oh. Lumapit ka pa nga, Ate Ann. Wala mapit ganyan. Ah, O, kita Ano mo, pa? may uban na. ay, boyser. Si Ninong tumingin na. Uy, atindi yan ha. Grabe.
Grabe, as in. As in. Oy, ano yan? Kulay yan. Meron na rin. Ano? Kami lang ni Kuya Dami. Eugene, wala ata. Sa baba lang meron. No? Tugas. Ay, niya si Ninong. Sorry. Ninong, sorry, Ninong. Wala, nandiyan si Tugang Silin. Lagot ka. Tugang Silin. Ay, niya. Wag ka At maingay. ano, Manay Silid. Pupunta daw ng beer house si Kuya Eugene. Sa boulevard, ako'y Sabay nag-iisa. Sabay kanta na lang siya. Naglalakad, sana'y muling makita ka. Sabay kanta na lang siya eh. Sabi ko sa'yo nandyan yan. Buhay ko'y wala ng halaga. Buhat nang iwanan mo ako. Sa boulevard. Sanay yan. Sumama ka na. Nirigos. Ako, patay ako kay Chichay. Bawal tayo dun. Ay, naku. Ay, naku, sumama ka na daw. O, tingnan mo, lumabas bigla si Tugang Silin. Nakakanta mo kami. Anong kanta natin? Anong kantahin ko kinina sa inyo? Teka lang. Okay lang ba yung mic ko? Kasi si RPTV hindi daw ako marinig. Huwag mo nang pakinggan boses ko kasi nakakairita. Oy. Bungol yan to, guys. Ano, sa headset ata, Ninang, pero okay naman. Naririnig lang. Naririnig naman. Iba. Kaso pag nagsasabay ko, pag sumasabay ng nagsasalita, mahina sa'yo, Ninang. Ay, ganon. Oh, parang nasasapawan ba ng Espanyola vlog. Hello. Oy, may bago. Tahimik lang ako, pinalabas. O, kakanta ako. Try ko nga kumanta. Pinalabas niya. Sabi nga sa inyo, huwag kayong mag-ano-ano dyan kasi nandyan yan si Tugang. Pinalabas nga ni Kuya Eugene dahil sa beer house. Silin. Kakanta na ako ng paborito ni Kuya Eugene sa beer house. Ano yan na? Good vibes lang tayo mga Tugang. Sige nga. Ay, sorry. Ang kamay ko. Inubo ako sa inyo eh. Wow! Ito ko yan. Ay! Ano man Pinas ang Madrid. sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, Ay, hindi talaga makita kahit magkailaw. pag-ibig Lalong ko'y umitim eh. dahil minamahal kita. Walang makakapigil sa aking damdamin upang ikaw ay ibigin ko na lubos. Sasambahin lang dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking matatanggap. At dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sila mang niligaya. At di na muling iibig pa. Ano man ang sabihin nila, umuubo si Ate Ann, ika'y patuloy kong mamahalin. Espanyola vlogs pag ginawa siya. No ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. An-an, dahil minamahal kita. Walang makakapigil sa aking damdamin upang ikaw ay ibigin ko na lubos. Sasambahin lagi dahil mahal kita.
Ninang. Sa'yo, nak. Thank you ha, salamat. Ganda ng kanta. Ayan, na-miss ko talaga. Ayan, Milo Channel TV, Roadrunner. Thank you, Tugang. And Sisi Anan, thank you ha sa pag-stay. Ayan. O, sige na, kanta ka pa. Para ma-practice yung Anong kantahin ano mo. ko? Kahit nga eh. ano. yung mga Parang paborito na ano yung natin. boses ko eh. Ay, ako'y na-miss ko talaga. Kapag dating na Kantahin pagdating ko, natin. hanggang umaga. Namimiss mag-aano ko ako. talaga yung damunggol na iyan. Ay. Ano bang kantahin ko? Espanyola Black. Hello, Ma'am Bicolana Espanyola. Pero parang Espanola bakit Black? ka, yung may lalo na request? Uy, balad na ako, Perme. No. Balat ka na perming? Anong balat Balad. ka na perming? Palaging nasa Ah, ano, balad. araw. Balad sa araw. Mag-ano ka naman, magsunduro ka. Ayun. Eh, tako. Diba bilad Nasa- tayo lagi eh. Kanta pa ako isa. Dali. Wag isa, marami sampuin mo. Uy! Kasi si Kuya Eugene, ba Mababanat na naman yung boses ko. Cindy, may grab shoutout Cindy. Si Leonida ha, salamat. Ay, Mare. All alone tonight, waiting for the sun to shine. Starting over again. I'm breaking away, looking on another way. Life could be much better. Will I ever let you bring me down? Now it's over, I'm finally moving on. I will let you bring me down. Gila sa kaya Leonida Channel. I'm missing the line. Todo world is light and light. Wala na gamay. It's hard to switch for thinking. And take care of life on another side. 'Cause life don't come easy. Will I ever let you bring me down? Now it's over, I'm finally moving on. I will let you
Diba? Pwede siya mapalakpakin. Thank you, Nak. Yun kanina. Ayan. Espanyola vlog, sorry naman. Kasi ngayon ko lang nakita yung ay, sorry ha, kasi yung mic ko, mahina talaga. Hayaan nyo, pag, lakas ng boses ko. Hindi kasi ako masigaw. Ano yan? Dikit na ako sa'yo. Ewan ko, hindi ko alam. Parang ngayon lang ako nakikita ng Espanyola vlog na nakita ko talaga. Sorry ha, kung matagal ka nang dikit sa akin. Ngayon lang kita dinikitan. Ayan. Padikit naman sa aking sa aking mga co-host dyan. Tahimik ka na dyan. Tugang Eugene, huwag ka dyan tahimik. Nakikinig ako. Siyempre, kumakanta si Nericos. Kailangan namang magtingay ako. Ano, mag-beerhouse na naman. Nagpaplano na mag-beerhouse yun. Oo. Gusto mo sa tayo? Sa Quezon City. Sa, Pegasus. Ikaw kasi. Alam mo. Di kami natuloy ni mga hinlog eh. Ang daming alam ni Kuya Eugene na ba? Pag mga pumupunta sa beerhouse, mga tatay yun. Gusto mo sa, sa Alaya si Nini. Pacific, Alaya si Agom. Pacific Blue. Andiyan na si Agom. Kichay! Wow, naggayaya si Kuya Eugene sa beerhouse daw. Tugang Eugene, alam mo kasi, pag ganyan mga usapan, sinisipat ko hindi online. Kasi ikaw, nahuhuli ka tuloy. Ano ba yan? Sino? Sa private. Ikaw. Sabi ko lang yan, pero di naman ako naggaganon. Gusto niya kasi ninang yung mga dim ang ilaw, ganun. Sinabi ko lang yan, pero di ako naggaganon. Alam mo bang, Ano yun? dalawa lang pinupuntahan ko? Trabaho tsaka sa bahay lang. Ay, Pwede nga Kuya Eugene. Oo. Kaya na pala mo yan. Oo. Ikaw talaga tugang silina. Tugang silin. Wag mong ayain yan. Aba, alalagot kayo kay Agom. Yung mga ganyan, yun lang yung pinupuntahan lang ng mga boss namin yan. Oo. Kaya, Hindi Sir, na, Alam niyo ba, gagawin natang driver ni Kuya mo Eugene si Nairicos. Kasi magaling. tuturuan ko lang naman mag-drive si Ninang, Nericos Chichay. nakapasok na ako dyan sa ganyan na lugar. Baka, Alam mo kung sino ang kasama ko dyan? Pagpunta ko dyan. Sa Si Mama. Pegasus? Si Mama. Pegasus? Sinusundo si Papa. Saan yun? Sa may bandag, Doon sa may sa amin. Bandag Naga. Merong mga beer house doon sa amin. Tapos si Mama palaging galit. Hanapin daw si yung Papa. boss, Alam na yung boss, pupuntahan, beer yung house boss lang namin, yun ang pumupunta, hindi ako. Driver lang ako eh. Wala akong mahal dun. Alam ni Kuya Eugene yung presyon ah. Oo. Yung sa pinupuntahan nga nung isa kong dati kong boss, yung yun, Manoy, Hugas Tubo. Hugas Tubo. Quezon Ave yan eh. Ganyan. Hugas Tubo. O di alam ni Nericos yung Hugas Tubo. Wala akong alam dyan. Yan sa may, sa may Paranaque. Hugas Tubo. Ano yan? Di mo alam yun, maghuhugas ng tubo? Chichay, ipaglaban mo. Lalagot ka. Di mo alam tubo? Di ba may tubo ka dyan? Ha? Ibang klase ng tubo ang binabangkit ko. Kuya Eugene, huwag ka na magsabi ng tubo at si Ate Anna. Ay, nako. Pinupunta lang ng mga bus ko yan, pero ako hindi ako nagaganon. Good boy ako. Tsaka wala akong pambayad sa ganyan. At saka yung tubo ni Kuya Eugene yung maliit daw, medium, sabi niya. La. Si Tugang Change topic na. Tahimik lang. Tahimik yan. Mamaya yan. May energy na yan. Bahala kayo dyan. Tignan nyo mamaya, may aakyat dito. Oh, kantahan mo na si Tugang Silin. Anong kanta, Eugene? Kasi nandyan siya eh. Ito. Kay Celine back to back na Official. kayong Kay dalawa Celine dyan, Channel. ba? Oo. Ay, wait lang anak. Dito kayo sa taas. Ito
doesn't talk around. Discussing if the love we got is real. You don't have to say it, 'cause I know exactly what you feel. People keep on talking by the wind, spending words on important things. Staying in the corner, listen to our hearts. Let's we don't have to say the word. We ain't tight enough, that's in our mind. If we're feeling good, the word. We don't have to say it. We don't have to say the word. Sometimes I can feel you read my mind, and I'm an open book. Ain't never hard for us to find. Always I'm coming. We don't have to say a word. Really by the love that's in our eyes. If we're feeling good, the world. We don't have to say it. We don't have to say the word. And buhay na gamay, thank you so much. Spanyola, shout out. Galita, thank you so much. Elko, sana. Ersuin. We don't have to say the word. We live by the love that's in our eyes. If we're feeling good, the world. We don't have to say it. We don't have to say the word. We don't have to say. Back to you, host. Tapos na. Thank you, Tugan. O, sige, kayong dalawa dyan. Na mag-ama. Eh, oo nga pala, daddy ko na pala tumayo. Oo. Hoy, Espanyola Vlog. Magdikit ka dyan kung gusto mo, ha? Huwag si Nightbot ang Kantahin anuhan ko. dyan kasi may nagmamay-ari na kay Nightbot. Okay? Joke lang. Kantahin ko. Kasi may nagmamay-ari na ng Nightbot na yon. Kaya huwag ka dyan. Galit si Nina. Hindi ako galit. Alam mo naman. Mukhang may hawak na Sharon. Diba? Sino yun? Sino yun? Si Espanyol. May hawak na Sharon. Para may hawak na Sharon si Ninang. Ha? Lumpia. Ganun. Oh my goodness. Na-miss ko kaya yun. Kaya, E-Power cleans 100% of vital engine parts. Arang Drive pa- after drive. Fuel up with Shell Ay. E-Power to thank you, Espanyola. Ha? Kung sino ka man. Uminit na yung cellphone ko. Wow. To hold when meeting wearing all the faces and talking about the places they've been. To hold sweetheart, we fell apart somewhere long ago. How were they to know
Someday we meet again, I don't need more to reminiscing. Maybe this time couldn't belong in their heart. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time, long morning. With the same old feeling, back again. It's the one that I had back when. Till we're too young to know when love's real. But somehow something ever changed, and every time I was a fool and playing, and bought an even brighter than I did before. You get another chance, and if they take it away, maybe this time it will over down fine. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time, long morning. She's smiling like you used to smile away back then. It's feeling like you used to feel away back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment. Maybe this time he'll open them fine. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time, maybe this time, maybe this time, love morning. Oh, di ba? Oh, diba? Ikaw na, Daddy. Wala na yung ibang. Nag-mute na sila. So yung live na to guys is naka-mute na lang. This time. Hi, hinihingan Oh, ako. Oh, ikaw na, Daddy. Hey, Miss Janice. The Lenzo shoutout. Sari-saring problema ang sa ulo mo ay tumutoka at na halos ng paraan. Sinubok mong ngunit di umubra, ba't di ka tumawa? Tumawa ka. Tawanan mo ang iyong problema. Di mo dapat dibdibin. At huwag mo masyadong isipin. Libangin mo ang iyong sarili. Tawanan mo ang iyong problema. Tumawa ka. Bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. Espanyola.
Ganyan nga, kaibigan. Tawanan mo ang iyong problema. Ayan, 18 ka na Espanyola. Baka mo isipin ang todo. Baka ikaw ay maloko. Umawa ka. Bakit hindi? Espanyola. Tawanan mo ang iyong problema. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. Baksino, Narcos TV. Kanta lang kayo. Nagwalis ako eh. Kanta lang kayo. Parang room. Ay, uminit na yung cellphone ko. Bakit ba kayong dalawa dyan? Kahit yung kamay mo ate, mainit na yan. Paano Sabi naging mo? mainit yung kamay ko? Hindi naman ako nagdudot-dot. Janice, nanggalang shoutout. Palablaw naman kayo Espanyol vlog, guys. Parang Romy Diaz ang tawa. Oo. Huwag ka dyan, tulog, papi. Okay? Eh, nakalagay dun eh. Sabi niya, ha ha ha. Eh di, sinawa ko, ha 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 ha. Eh kung wala yung ha ha ha, eh di rin ako mag ha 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 ha. Thank you, Regine. Oh my goodness. Regina. Oh, ikaw na nak. O sige, magmimidli na nga ako. Oh, sige na, para mahaba. Mag-midli kayo dalawa. Mag-aano na ako, babalbas na ako para Romy Diaz yung kakanta. Hindi bibili pala ako nun. Pang-kontrabida Bibili si pa. Kuya Eugene. Paquito Diaz. Paquito Diaz na lang. Help us out with this one. You give me hope. Stand to will to keep on. No one else can make me feel this way. And only you can bring out all the best I can do. And I believe the turn the tide and make you feel really good inside. You push me up when I'm about to give up. On my side when no one seems to listen. And if you go, you know that Jesus can help me show. You bring this heart and tear it apart. Suddenly the man there stop. He just smile. Your face, your lips that I miss. I go. Just sweet little eyes stare at me to make me say, how are you to walk away? 'Cause it's you who feels the emptiness in me. Change your 17, you see. Now I know I got you with me. Here's the next one. Thank you sa mga palakpakan dyan, guys. Namiss kong kumanta. I've loved you only in my mind, but I know that there will come a time. This feeling I have inside. You're a represented in what they say, falling in love just like you play. Memories
beside me all the time, all the time. I've been loving when I always feel going crazy, but I know someday you'll be speeding out for you inside. I'm no hopeless romantic, I know I am memorizing the line. Here I am, struggling for all this, I don't know what to say, what to say. Don't know what to do whenever you're on it. Don't know what to say, but it's starting into you. When you pass by the line, every minute I'm sinking of the day, dreaming you the most special way. You're beside me all the time, all the time, all the time, all the time. Next mga palakpakan nyo. Here's the next song. Oh, minsan sabi niya sa akin sandali na lang. Akala ko naman ay sigurado na ako handa kong tanggapin ang kanyang oo. Tingnan na lang nagbago ang isip niya. Hindi ko akalain na ganun pala siya. Inaasa ko lang ako. Bitin na bitin ako. Oo, hindi ko alam kung kaya ko pa. Di ba yun lang kaya? Ako pa ba kaya sa puso niya? Di ba yun lang kaya? Ngunit mahal ko siya. Di ba yun lang? Di ba yun lang? Ngayon, araw-araw lumilipas ang panahon. Kalimutan ko siya ay malabo sa isip ko. Kaya naikot niya lang ako. Bigla na naman nagbago ang isip niya. Pagkataon ko na mapasagot ko siya. Ang sinabi ko mabilis, baka mabaya muli. Hindi ko na alam kung makakaya ko pa. Di ba yun lang kaya? Ako pa ba kaya ang nasa puso niya? Di ba yun lang kaya? Hindi ko na alam kung makakaya ko pa. Di ba yun lang? Di ba yun lang? Ako pa ba kaya ang nasa puso niya? Di ba yun lang kaya? Kasi mahal ko siya. Di ba yun lang? Di ba yun lang? Bakit ka naman ganyan? Ano pa ba kayang paraan? Pero kailangan mo naman ako. Agad akong tumatakbo. Hindi ko na alam kung makakaya ko pa. Di ba yun lang kaya? Ako pa ba kaya ang nasa puso niya? Di ba yun lang kaya? Hindi ko na alam kung makakaya ko pa. Di ba yun lang? Di ba yun lang? Ako pa ba kaya ang nasa puso niya? Di ba yun lang kaya? Kasi mahal ko siya. Di ba yun lang? Di ba yun lang? Hindi sa mga palakpakan niya. Namiss ko tong kantayin. Di ba
balin na lang. Kaya, pelikula yan eh. Pelikula yan eh. Pelikula ni diba? Di Bali na lang. Gary Valenciano, Jason Yes. Alarcon, Rita Avila, Chucky Blanco. O, diba? diba? Ang galing. O, diba? Di balin na lang. Kaya, Lalagot si Kuya Oh. Eugene. Magtataka kayo pag hindi na ako na-imik. Ako'y natulog na. Sige lang. Huwag ka Tugang, mag-mute. kasi malapit na rin tayong kasi Wag, baka marinig ang Ninang, ko. wag mong pa-mute si ate. Tapos Okay lang. mag-open cam ka lang. Pwede. Karen, hello, mega love shoutout. Uy, Lagi ako nakakatulog na dito sa live na to. Okay, Tugang. Okay lang kasi na-miss ko yung mga Ganito naman talagang ano oras dyan. dyan, pampatulog na. Hindi, kasi Karen, curioso, shout out! ang aking Ba, nandyan pinsan, pa pala si Kuya Eugene. Ano yan? Na-miss ko yung mga nag-check-in dyan sa backdoor. Alam lang ako, alas 9. O sige, Tugang. Ano Kasi Malapat na rin natin Wala pa. live mag-end si Ninang. kasi may lakad. May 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 lakad. puntahan. Pag ako Kaya, hindi na Regine, mainit shout ka, out. alam nyo na kung ano nangyayari sa akin. Pero wag ka Sige lang, mag- Regine, shout out! Bakit ayaw mo akong pamutin? Damong ka. Masarap kaya matulog na may naririnig kang Doon nga sa sa live ni G. Ni G. Pagkasihan. kanina. Nakatulog ako. Pumutot daw ako. Grabe siya. Ang sagwa naman nun. Pumutot daw ako. Natulog, Hindi, pumutot. pumutot daw ako kaya dumigay. Hindi doon, sabi ko dighay yung kasi kakakain ko lang noon. Nilipat mo yung kwento sa Wolverine. Anong ingay to? Walang ingay dito. Wolverine. Uy, Wilberin, I miss you. Long time. It's from Canada. Sabi ko, grabe ka naman kung umutot ako. Sabi ko, dighay yun. Brr. Ayan, may ka na. May tibak. Ikaw na Kuya Ayan, Eugene. salamat. Malalig betlog. Sakto. Oo. Andyan si Wolverine na. Check yan si Wolverine. Oo. Pakita mga kabakuhan ninyo, oy. There's a light, certain kind of light, that will shine on me. I want my life to be with you, with you. There's a way, so much trouble. Everybody say to do each and every little thing. But what good does it bring if I ain't got you? Ain't got you, baby. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like. Love somebody. Love somebody the way I love you. Feel I'm going back to Massachusetts. Something's telling me I must go home. And the lights all went out in Massachusetts the day I left. Standing all alone, I started to cry. It started the whole world laughing. That I didn't see was that the joy was on me. I looked at the sky, smiling my hands over my eyes.
And I fell out of bed, earthing my head on things that I'd said. A smile, an everlasting smile. The smile can bring you near to me. Don't ever let me find your God, 'cause that will bring a tear to me. These words, the stars and story, it's not a brand new story now, my life. Right now, there'll be no other time, and I can, Mag-isang album ka din dyan. my life. And everlasting words, and dedicate them all to me. And I will give you all my life. I'm here if you should come to me. Siyempre, nasa ko natin. You think that I don't even mean a single word I say? It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Ayun, natapos din. Thank you, Tugang. Ayan, salamat. Thank you, Manay. Thank you, ha. Anak na yun. Babala ka, Manay, ha? Thank you, Yes, kuya. oo, thank you. Uy, bababa ka Thank you. na? Bababa ka na? Oo, matutulog na ako. 3:30. Ano? Bumaga pa. Ha? Maaga pa, kuya. Maaga pa daw. Pero Maga ako nagising kanina, 3:30, naglaro ako ng Aga basketball. pa daw, Pagod tapos ako. matutulog na siya. Sige na, Dum- Tugang-an kasi mayroon naka-schedule yan. Hindi, wala na. Wala na. Wala na. Naka-schedule Sure sa ka, Facebook. kuya? Wala na. Mag-Facebook yan mamaya. Magdidisco Mamaya yan naka-live yun sa Facebook. Tignan mo. Nakatayo, kumakanta. Nakita Kala ko mo yun, hindi pero namin nakikita, ha? kahapon nakita ko yun, pero hindi ako nagpakita. Nagla-live Kala ko yan sa Facebook. Gusto ko nga mag-comment para nasa beer house, kumakanta doon. May star na ako eh. Bakit ako? Iya, may star na siya. 4,000. May star na ako. Congrats, ikaw na. Oo. May nagpalipat na. Meron ako 68 pesos. Ang galing ni Kuya Yusi. Sana all. Wala pang O 1K. sige, siniyag ko mo, nandiyan sa baba. Sana all daw. Oo nga. Wala Wala pang pa siya 1K. 1,000. May star na siya. Ikaw na May star talaga. na ako. Oo. Nag-upload ako nung yung ano namin ni Mama. DJ. Yung video lang yun. Oo nga, yung sa mama. Pag ano nun, Wala sabi ko may pang star na. 1K, kuya. Nag-star na. Sana all na lang talaga. Ako, Na all. ako nga 4,300. Oh, walang star. Wala pa akong ano. Wala ka Wala bang pa akong star? 1K. Wala pa? Aba, May star na ako. Ninang, yung page ko nga, 1K pa lang meron ng star. Yung page ko, 700. Pero may ako star tugang siya. may star na. May nagpapalipad na rin. Hindi na ba yung nakita ko nagpalipad kay Ann? Ay, maano sa ano ha, mas malaki daw ang mas malaki ang dito sa sa YouTube kaysa sa Facebook, Facebook. kaysa sa YouTube. Oh. Ay, gan. Oh, di kasi mali di ba yung sa Facebook. Scroll ka lang. O kaya mag-Facebook na kayo. Nung una kasing tinuruan ako ni Marishats. Nung unang, sabi niya, ate, ilagay mo to sa ganito, ganyan. Nung nag-live ako, mayroon lumabas na star. Tapos binawi siya. Wala. Hanggang ngayon, Ay. wala. Kaya, oo! Sabi ni Sayang. Helena, ate, may
star ka na. Oo. Si Agom Kuya. nga, may star na rin yun. Ewan ko. May star yung yung page ko pero hindi pa siya pwedeng basta may lumabas lang na star pero hindi pa siya pwedeng yan. Send ko star sa FB ko. Send ko yung star sa FB ko. Huwag ka nga dyan, RPTV Pwede naman kayo magpalipad ng O yung star. shoutout Kung sa isa mga kayong alam cellphone. mo sa Facebook, minsan, sabi niya, send me star. Tapos ibang sinisend nilang star, hindi yung pera. Nakakaano, no? Gom, kung nandyan si Agom, meron niya binibigay si Ninang star sa amin dalawa. Diba? PJ star pala. Di ba Ninang may binibigay kang star sa amin? Oo. Ano yun? Staran. Ay. Staran. Staran? Oo! Bakit? Kailan ba? Sabi na kayo, ano ba? Hindi nakakapunta dun eh. Udlot ang plano. Magsabi nga kayo bibigay na yung send me star daw. Tapos lalagyan, magsisend ng sa star. Oh my God. Ate Ate Nicola. Bicola. PJ. I miss you, PJ. May ads na rin Yun FB. no. Idol PJ. Ay, congrats! Kayo na talaga. Ako talaga. Lahat binabawi sa akin. Lahat na lang! Pero magandang man ay sa Facebook, yung ads. Yung ad. Kasi automatic yung yung sa star. Kung Wala. puro kuripot yung Ano lang friend yun. mo eh. Pag may nagpalipad sa'yo, yun lang. Pero mas Alam mo malaki ang marami kita ba? pag may ads. Marami yung mayaman. Kahit sa yung isang ads lang eh. Aw. Tayo, kudkod ako ng kudkod dyan sa Pilipinas. Nagko-content lang sa FB. Yung mayaman sila. Ano kaya ang gagawin? Ano ang ginagawa eh. Yung mga kalokohan na kumikita sila. Kaya nga. Alam mo, Meron ngang isang Oo. yung napanood kong vlogger. Ang simple lang ng content niya. Nirereklamo niya lang yung mga bill sa bahay nila. Ganun lang. Ay, mag-asawa? Hindi yung isang lalaki lang. Yung bill daw nila sa tubig, kuryente, parang panay siya, reklamo. Ganun lang. Meron akong pinanood na yung Page, niya page. sa bahay pag page buhay malaki. probinsya. Ay nako, 1 million buhay yan yung probinsya. may dalawang anak na sa probinsya sila. 1 million na siya. Nung isang araw ang content niya yung pagbili ng bagong sasakyan. Sabi ko, sana all. Malaki na kasi talaga ang kita dyan. Anong gagawin nila? Sa Pupunta sa palengke, FB, ganito, mga ganyan, FB ang page, malaki ang mga kita. Ako namamaga na yung kamay ko sa kakukod-kod ni bago yung maya. Kulang pa rin. Tapos sila, ganun. Ay nako, uwi na lang ako sa Pilipinas. Mag-content na lang ako. Doon na lang sa sa Magkakan-kaninang ning sili. Oo. Oo! I-reels mo yung bukid mo. Imukbong mo lang. Bukid. Lahat ng lulutuin ko puro may sili. Pang Bicol ka ako na pagkain. Imukmang mo lang. Kaya nga, yun na lang kaya ang anuhin ko. Kasi hirap sa abroad. Nako. Makaisip ng puntit. PJ yata malaking kita. Kaya 'di ba, ang dami-daming mga bagets na yung ang kautol Laki na ng mukbang. Oh, kilala niyo si Kautol Mukbang? Visit na yan, kain ng kain. Ang sasarap pa naman ng niya. Magaling Matatakam siya kaninang. magluto. Oo. Tataba ka dun. Mataba ka dun. Kaya hindi ako nanonood pag ganun, pag gabi. Hindi siya, mas mataba ka pa na. Nairikos. Ako diet, No. ako diet na ako eh. Dati ko manay, 98 ako, 98. Ngayon 90 na lang ako. Ay, wow. Oo. Ano lang kasi, once na lang ako kumakain ng rice. Ako nga, dito hindi na ako kumakain ng rice eh. Puro na mataba lang, pa rin. Ericos. Vegetable salad. Saka tinapay. Paggabi. Kagabi, Tugangan! vegetable Makinig salad ka na nga. lang. Oo, Makinig ka, wala ka tugangan. ng kanin. Mapasiksi kami ng tugangan. Pag walang rice dito. Walang rice. Hindi ako pag yan. Bihira. Si ate, talaga. pag nag-diet yan mo kayang jumbo.
Yung man, baba na ako ha. Thank you. Ericos, thank Sige, you. sige, sige. Bye-bye, bye-bye. Oh, sige, sige. At mag-ano Maganda lang rin kami. ata si Ninang eh. Oo, last song ka. Kasi Mag-last song wala ako, sige, naman ang sige. ano. Thank you. Thank you, Tugang, Eugene ha. Salamat. Ingat lagi. Thank you guys sa mga nandyan. Bye-bye. Maglasong ako. Wala, baliktad na yung isa. Oh, tingnan mo. Suwi na. O kasi, may Baba na kikitain siguro. ako. Mas may last song. Bumam. Ala, nag-loading pa. Ano ba yan? Nag-loading. Nag-loading ang damunggol ni. Teka lang. Sige lang, sige lang. Take your time. Loading ang aking cellphone. Kumusta dyan sa Bicol? Wala bang hindi ba Mainit, maulan? mainit. Good. Palaging mainit. Lapit na kasi nga, mag-summer. Bira na umulan. Mm. Okay. Sandali, huwag kang mapuno sa paghirap. Darating din ang pag-asa mong pinapangarap. Di ba sapat na ika'y mayroong pag-ibig na sa puso mo hindi may papalit? Kay umiti ngip ng hangin sa kamay mo, malamig
sa bawat tipid ng aking pagdaramdam ay hindi ka malapitan. Makikiusap na lang. Kung panalangin mo di marinig, abutin man ang bawat sandali. Kailangan kong isigaw, ako iyo, hanalangin ng puso, ikaw. Nanalangin ang puso, ikaw. Ang panalangin sana'y marinig. Tingin po sa mga palakpakan dyan. Bye-bye na. Ate Ann. Thank you, Nak. Ayan, salamat. Salamat sa ano. Bye-bye. Salamat sa Kuya Eugene, pag-akyat. sama na dyan po. Sa baba. Oo, Good night, ano Ninang. yun? Good night. Good night, Nak. Ingat. Ayan, Bye-bye. thank you. Ingat din, Ninang. Thank you. Ingat. And Maring Yunida, Regine, at sa lahat pang nananandyan, sa 8 viewers na ano. Ayan, sa mga angels, sa 19 ang ano ni Tugang Anhart. Anong araw yun? Hindi ko maano. PJ, thank you, PJ. Ayan. And thank you. I-ano ko lang ng 6 minutes pa. 4 minutes pa para mag 2 hours ang aking ano, para naman may ano yan. Mayroon ganap ang aking channel dahil wala na ako maka-upload. Ayan. Thank you, Tugang An. Tulog na ata si Tugang An. Heart. Ayan. Salamat sa mga pumunta kanina. At ano, sa lahat ng support. And Tugang Eugene, Tugang Silin, salamat. Sino pa ba yung pumunta kanina? Oy, BMC, baka Ayan, I miss you naman. Tawagan kita ngayon. Pag nagbaba na ako, pag nasa baba na ako. Ayan. Thank you, guys. Maril Yunida, salamat ha. Salamat sa ano, sa support ninyo lagi. Ayan. Si Pinay and Andorra. At sino pa ba yun kanina? Si Jesset, Alexander. Ayan. Regina, salamat sa ano. Thank you, guys. Ayan. Wait lang ha. Thank you. Salamat sa mga nagpunta. Ayan. Okay na yan siguro. Kasi ano, wala naman ako nang sasabihin. Ayan, saka si Manay Elsa pala kanina doon sa ano, sa FB page ko. Ayan, salamat Manay Elsa. And si Karen, salamat kanina sa pagpunta. Ayan, Chichay, Chichay, salamat. Ayan, see you guys sa ano, sa susunod kung may susunod pang ano live. May susunod pag may time. Kasi ano lang, ano ba 'yon? Pasulpot-sulpot lang dahil minsan may trabaho. Ayan, salamat. Salamat Mari ha, salamat. Entugang Silin, thank you. Salamat. Entugang Rodilin kanina, sa Espanyola vlog. Ayan, bibi pa yung bahay niya kanina. Thank you. Hindi ko kasi ngayon ko lang nakita yung pangalan niya. Salamat sa pagpunta. Ayan, si Papi kanina, nandun sa FB. O, sana all. Ayun ko lang siya nakita. Aray ko. Nag-type. Ayan. Bye, everyone! 1 minute pa sana, oh. Wala na akong masabi at wala na rin akong kausap. 8 viewers pa. Kanina. Ayan. Salamat. Tugang Burlagaw. Thank you. Kanina. Tugang Burlagaw pala kanina. PJK. Thank you. Sino pa ba yon? Para makaano tayo ng 2 hours.
Thank you so much. Oh, nag-9 pa kayo. Thank you ha. Salamat. Mari Leonida, thank you. Punta kayo kay Tugang Anhart sa 19 pala yun. Hindi na lang 29 para nandoon ako, joke. Ayan. Tingnan lang natin kung maka-support. Hindi naman ako makakanta. Wala tayong makakanta. Ay, Tugang Isang! Salamat. Salamat sa kanina, sa pagpunta. Si Tugang Isang. Guys, thank you so much sa ingat kayo and thank you sa mga nandyan pa rin na nagsusupport. Kasi minsan-minsan na lang mag-live. Ayan. Thank you! Maring Unida, thank you! Bye! Bye-bye. Thank you mga angels. Ayan. Thank you. Nagliligpit ako ng mga damit man. Sige lang, Mare. Sige lang. Bye-bye. Thank you, thank you. Bye. Thank you. Ingat. Thank you, thank you. Thank you sa mga angels. Always. Ayan. Tugangan. Bye-bye. Bye-bye. Thank you, Mare. Bye. Parang ayaw pang mag-end ng aking Bye-bye. Ano ba to? Ayaw atang mag-end.